Okay, good afternoon po sa inyong lahat na nakapakinig ngayon sa atin. Welcome po, no? Welcome po sa session na po na 'to. Kung kung saka-sakaling nandiyan na po kayo, pwede niyo pong imbitahan saglit yung mga kasamahan natin para makapag-join po sila sa atin, this afternoon, no? In continuation po ito sa pinag-usapan natin last week, no? So, itutuloy lang po natin, okay? So, sige ho, hintayin po na natin 'no, magpaparami tayo saglit na. Uh, we already have around 4 or 5 viewers right now. So, baka nagtatawag pa yung mga ano natin, yung mga consultants natin. Yung mga coaches. Ayan, they're already here. Good day, good day, good day. Grabe ang init ng panahon 'no? Kumusta po ba kayo diyan? Kumusta naman yung sitwasyon natin diyan sa COVID 'no? I hope na nakapag-ano po tayo, nakapag-adjust or kumbaga guys, kung hindi naman talaga gano'n kaimportante ang paglabas, huwag mo munang lumabas, in short, 'no? Para at least kahit papaano ma-ano natin, masugpo natin yung hindi naman masugpo, kung at least ma-minimize naman natin yung exposure ng COVID. So, you might want to call, tawagin niyo po yung iba para makapag-join po sila sa atin today. Today is August 3, no? So, bilis lang ng araw, no? Parang kailan lang, January. Ngayon, bigla na tayong nandito ngayon sa August, no? So, ganun talaga. We're really up, catching up with time. So, I hope na in the remaining few months bago po magtatapos ang 2021, we will be able to catch up all of those backlogs that we have, no? Punasan na natin muna saglit, no? So, we still push pa rin natin yung natin, yung mga recruitment natin. And in fact, kung meron pong mga BDM na nandito ngayon na nanonood sa atin, mga BDMs, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Arrange ng mga PKS, site tour, pero with with limitations, no? Site tours ang observe observe proper distancing. Tuloy-tuloy po lahat, no? Tuloy-tuloy po lahat. And in fact, I would like to congratulate each and every one of you. Right now, we are actually speeding up with our recruitment. Things are doing well, no? Napakaganda po ang nagiging resulta. And over the past few months, we're hitting our targets. We are now averaging our volume at 75 million. And we are looking forward na i-increase po natin ito to 100 million a month, no? Ito po yung target natin. And we're still not yet done, no, with 2021. Kaya tuloy-tuloy pa rin, magpaparami pa rin tayo, recruit, because the more people we have, the better it would be. The more po ang potential natin na ma-increase po natin ang mga sales volume natin. At kayo rin, no? At kaya ngayon ang dami pong mga na-promote, no? In fact, pinaka-recent po natin, samantalahin ko nang i-congratulate si Miss Jacqueline Raffles Bacayo, no? Miss Jacqueline Raffles Bacayo. Siya po ang latest promotion po natin for the manager position, and I'm really looking forward to it na mas marami pa po, no? In fact, marami na rin po ang mga na-promote natin within 2021, and that's what we want, no? That's what we want. At saka congratulations din, may mga achievers na rin po tayo sa company benefit. Okay? Ano ba yung company benefit natin?
Hospitalization, no? Ito pong magko-cover ng laboratory, check-up, dental at saka admission. 60,000 pesos po 'yan na benefit na binibigay natin sa mga members. May mortuary benefit po tayo, may accident insurance na 100,000, may retirement benefit pa po tayo, no? May retirement benefit pa po tayo. At yung last, number 5 na benefit na binibigay natin sa mga members natin na nag-achieve ay 1 year na pag-ibig fund counterpart contribution. Ito po ay babayaran po ng DPPI. Kaya tayo lang po ang realty na meron pong company benefit na ganyan, no? Wala po 'yan sa ibang mga realty firm. Kasi dito po sinisiguro natin na magiging maganda yung mga future po ninyo. Yan po yung tinatrabaho natin, that you are going to have a good and better future, no? Sundin niyo lang niyo guys, no, yung sistema ng marketing plan natin. Don't make it complicated. Simple lang po ang marketing plan natin. Mag-recruit ka, magbenta ka. Mag-recruit, magbenta, mag-recruit, magbenta, mag-recruit, magbenta, and I tell you, ang income mo regular gaya ng iba sa atin dito. Okay? Nakikita niyo naman siguro gaano ka-regular ang mga income nila, and that's what we want you to experience at the same time, no? Ang dami na po nating mga success story po dito. Grabe po, ang dami na po nating success story. At I'm greatly honored and humbled by their achievements as well. So sa kanila talaga lahat 'yan, no? I mean, if meron man tayong contribution diyan, wala, seminar lang. Pero 'yan talaga ay pinagsikapan po talaga ng mga DPPI members po 'yan. Okay? So you call your downlines, no? Leaders, no? Leaders, consultants, managers, supervisors, at lahat po ng merong mga downline, tawagin niyo po sila. Ito po yung kultura na gusto po nating ma-develop dito po sa DPPI, the culture of attending trainings and seminars. Alam niyo po, naniniwala po ako, ang tao na parating nag-a-attend ng seminar, parating may mga advanced na mga learnings, parating nag-upgrade sa mga learnings, eventually become successful. Ang tao pong hindi nag-a-attend ng mga seminars, maniwala kayo at sa hindi, malabo pong magsasucceed sa buhay po yan. It will always begin with information. Kaya ang encouragement ko po sa atin lahat, keep on attending. Sa tingin nyo parang walang silbi to, sa tingin nyo parang paulit-ulit na lang, maniwala kayo, eventually ma-absorb yan, papatak yan sa isipan natin, hindi yan mawawala, hindi yan matatanggal. And the next thing you know, pag meron ka ng confrontations with regards to client at kung sino, biglang lalabas yung mga trainings na pinag-attenan nyo. No? Ganun lang po yan. So, have the habit of learnings. Okay ha? Dapat magkaroon po tayo ng habit of learning. By the way, doon sa panawagan po natin para sa DPPI Summit ngayong November 30. Okay, nagsimula na po ang listahan para po sa summit natin sa November 30. At i-facilitate nyo po yan, mga leaders po natin. Please facilitate doon sa gustong mag-join. Kasi ang pwede nating i-accommodate hanggang 100 lang po ang i-accommodate ng resort. Okay? So, yung resort hanggang 100, tapos yung series bus na kukunin natin na magbibit-bit sa atin papuntang Moalboal Tropics ay yun, hanggang 100 din. So, we need to have the numbers. And of course, contributions are now inumpisahan na po na pwede na pong kolektahin. Pwede na po kayong mag-partial, no? Partial kayo, no? Ang total cost po natin sa summit ay magkakahalaga po ng 2,500. So, pwede nyo pong umpisahan naman na ma-installment ito. Okay? So, tamang-tama. August, September, October, November, so, 4 months to go. So, tamang-tama. Umpisahan yung tag 500, 600. Okay, tapos na yun pagdating ng November. Di ba? So, last year, hindi tayo nakapag-summit. So, this year, tuloy ang summit po. Moalboal Tropics po ang summit po natin. Kaya, I'm so excited. There's gonna be a different level of fun. There would be games. There would be a race. But at the same time, there would be a gala night. No? So, may gala night po tayo this time. Ito po yung karagdagan natin na mga pakulo po. May gala night po tayo. Of course,
magkakaroon na rin po tayo ng mga recognitions at awarding po na gagawin natin doon po mismo sa Mualboal Tropics. Kaya doon sa mga nakapag-decide na po na nasasama sa summit, panawagan lang po, you can start your partial payment. You can start sending your partial payment. 2,500 po ang summit contribution. Cover na po lahat yan, pati na po yung mga transportation nyo at pagkain. So wala na po kayong iisipin. Yung sarili na lang ninyo po ang iisipin po ninyo. So excited pa ako dyan sa darating po na summit. Okay? So guys, hatawa na talaga to. Hatawa na to. No? So kahapon, nagkaroon po tayo ng training with regards to pag-ibig. May attendance po tayong kinuha doon. Yung nag-attend kahapon, may raffle entry na po sila sa raffle this week. So kung sino naman yung nag-join ngayon, at the end of the seminar, magkukuha tayo ng attendance, yun ay kasali po sila sa raffle this week. Okay? So, tawagin na ninyo, no? Tawagin na ninyo ang lahat ng mga kasamahan po natin. Chat na ninyo sila. Chat na ninyo po sila dyan sa mga group chats ninyo para alam nila na nag-umpisa na po tayo. Maaga po akong nag-text kanina. Okay? Maga-maga po akong nag-text kanina, ay pinaalam ko po na we are now that we're going to have a training continuation. So I hope I believe na-share siguro ng mga leaders natin. Okay? So let's go. Umpisahan na natin. Ito. Let's start. Okay. Ito po yung topic natin, basic selling skills. But meron itong mga subtopic. So, actually huminto po tayo at dito na po tayo sa effective sales presentation. In fact, na-cover ko po to ng portion last week, pero minabuti ko na lang po na umpisahan ko na po dito para at least magkakaroon po tayo ng clearer idea. Okay? So, effective sales presentation. Okay, ito po yung pag-uusapan po natin today. Okay, saglit ha. Kuha lang ako ng monitor para at least alam natin kung ano ng situation. Okay. Nasanay kasi ako na may monitor na nakikita ko ano ng sitwasyon sa mga slides natin. Sorry ha. Okay. Ilan lang ba ang viewers natin? Kukonti pa, no? Nasa 20 lang. Sana ma-keep in touch niyo po yung mga kasamahan natin para they can join with us. Okay. Ayan. Sige ho. Para maumpisahan ko na. Okay, effective sales presentation, no? Now, bakit importante ang sales presentation? Gaano ba 'to ka-relevant talaga? Now, maraming mga situations na hindi po natin siya na-close kasi yung the way we communicate, the way po natin pinipresent yung project, ay kahit papaano po naguguluhan yung kausap natin. Ibig sabihin, hindi po malinaw. Ang objective po ng effective sales presentation is magkakaroon po kayo ng understanding doon sa magiging kausap nyo, which is your client. And at the same time, magkakaroon din po kayo ng understanding kung paano mo siya i-present ang project na it's in such a way na ito talaga ay maitumbok mo talaga doon sa pinaka-desired mo na magiging result, which is ma-close. Okay, di ba? Yun naman yung intention natin eh. So lahat po ng gagawin po natin, hindi po naman ito parang widow lang na para kang tumutugtog ng organ na pinapakinggan mo lang kung maganda ba ang tono. Na ang mga masterpiece po ng mga musika ay hindi po yan gawa sa isang widow. Ang mga masterpiece na mga musika po ay gawa po yan sa talagang nota po yan. So ibig sabihin, dahil po plinano na ito yung magiging tunog, kaya ito yung nagiging resulta. Ganon din po ang situation with regards to selling. Hindi common na may nag-inquire sa iyo na ang gagawin mo lang ay basta present ka lang. Hindi po 'yan ang objective. Ang objective po dito ay masigurado mo na maintindihan
No, di ba, magko-communicate ka, kakausapin mo, ipe-present mo. Importante po diyan, hindi lang na-i-present mo, kung hindi, naintindihan talaga niya. Kasi bottom line kung hindi po niya maintindihan, eh, hindi po siya makapag-come up po ng desisyon kung hindi po niya naintindihan. Now, how will a person be able to, come up with a decision? Well, in fact, hindi naman niya naintindihan kung ano yung sinasabi mo, ano yung binibigkas mo. So, importante po na epektibo yung pagpe-present. Okay? Importante po na epektibo po ang pagpe-present. Okay? So, ano to? Umpisa natin. So, what makes the 818 Premier Properties Incorporated best in class? Na ito po ay isang simple process na dapat po lahat ng DPPI salespeople na gagamitin. At ito po ay naka-embodied sa acronym na DPPI. Yan din po yung company name natin D818 Premier Properties Incorporated. At yung sales process natin, ay ganun din po yung acronym, DPPI, para po mas madali po natin siyang ma-remember, madali po natin siyang maalala. Okay, ano po to? Okay. So ano yung purpose? Now, number one, ang purpose is to build up the opportunity which clearly link to the client's needs and persuasively present the right benefits. Now, take note of the word, persuasively. O yan na, persuasive. Dapat po persuasive ka. So, ang application natin is ma-demonstrate natin in the early stages of every sale our interest in the client's interest. Not on what we want, but what the client wants. Iyon po yung objective Then, ang payoff, receptive clients are willing to buy your ideas because they see the benefit dun sa ibibenta mo na project. Okay? Now, ano ba ang need ng client? No, ano ba kasi kailangan natin ma-address yung pangangailangan nila. We really have to identify the need of the client. But the question is, ano ba ang need ng client? Okay? Dalawa lang po 'to, no? Dalawa lang po. Number one, basic needs for decent dwelling places. Ano pong ibig sabihin? Yung kumukuha po ng property, bumibili po sila ng property, either ito po ay condominium or probably a house and lot project for the sole purpose or intention na doon sila maninirahan. So it would be their abode, no? It would be their place. It would be their house. It would be their condo. It would be their home, in short. The second one is to generate investment for their extra income. May mga bumibili po ng property in which ito po ang karamihan na bumibili po ng property for the intention of making money. Okay? Marami po yan sila. Ibig sabihin, gagawin niyang negosyo ang property. So anong negosyo sa tingin mo ang papasukin niya? O isa lang po dyan, rental business. Either ito po ay through Airbnb or siya personal mismo magpaparenta. So either way, yun po yung client's needs. No, yan po yung dalawang premise na ang kausap natin ay posibleng yun ang pangangailangan niya. Decent dwelling place or looking for a property for investment. Okay? In order to earn some extra income. Okay? Now, clients' needs create opportunities. Now, every time na meron pong need na ma-identify po tayo dun sa kliyente natin, always remember that part of that is an opportunity. Anong opportunity? Opportunity na mabentahan mo. Opportunity na ikaw ay kumita po dyan sa transaksyon na yan. So the DPPI solutions are developed to match these opportunities. So merong need ang kliyente, merong opportunity na meron tayo, bitbit natin. Now, paano natin sila i-match? Yun po yung goal. Na pag na-match po natin ito, isa lang po ang posibleng mangyari. The buyer or the client buys the property. So, tayo po yung nagma-match. No? We are the matchmakers here. Okay? Now, DPPI sales presentation process is our standard. So ano po yung ibig sabihin our standard? Ito po yung way in which we approach doon sa mga inquiries po natin.
in order for us to present the solution to our clients. So ano yung solution? Yung project na meron ka na match doon sa hinahanap ng kliyente natin. Okay? So, ikaw, ako, bawat isa sa atin, tayo po ay ano? Isang matchmaker. Tayo po ay isang matchmaker. But again, we can never match unless we are able to identify first kung ano ba ang need ni client. So ano nga yung need ng client? Naghahanap ba siya for a dwelling place para magiging tahanan niya, abode niya, bahay niya, a home? Or naghahanap siya ng property para mag-invest, para kumita ng pera sa investment niya. So rental business. Okay? Now, we have two parallel processes. Ito po yung tinatawag natin na buying process and selling process. Hindi po yan ano ba yun to? Yes, magkaiba sila but they are related. Hindi po siya po pwedeng isang proseso lang ang tumatakbo kasi dalawang transaction po to eh. The buyer and the seller. So it has to match itong transaction. Okay, let's take a look. Now, the buying process and the selling process. So ano ba itong mga parallel actions? Now, dito po sa buying process, the intention is syempre meron siyang needs and wants. Ano ba yung gusto niya? Bahay, condominium? Kung bahay naman, ano ba? Townhouse, single detached, duplex, or townhouse? O, di ba? Dapat ma-identify po 'yun eh. No, dapat ma-identify. Ano ba ang hanap talaga niya? Okay. Doon naman sa selling process, ang trabaho po natin ay i-identify po ang mga needs or wants na 'yan. Ano ba ang hanap niya? Naghahanap ba siya ng condominium na para gawin niyang paupahan for Airbnb? Or naghahanap siya ng condominium kasi lilipat siya doon sa pinakamalapit sa trabaho niya para hindi na po siya mamasahe, maglalakad na lang siya. So may mga cases po na gano'n. So the goal here is to identify. So that's the goal. The goal is to identify. Now, how are you going to identify? Yun ang tanong eh. How are you going to identify? Now, it may sound absurd o katatawanan, but the only way for you to know it is the moment when you ask for it. Di ba? I mean, there's no any other way except to ask it from the client straightforward. No? Ma'am, sir, thank you for keeping in touch. I am Joffrin, your property liaison specialist. How can I help you? No? So, syempre, sasagot yan. I'm looking for a property. Okay, great, ma'am. I have some few options and before I'm going to run some options, pwede ko po bang malaman ano yung mga preference po ninyo? Condominium ba or bahay ba? At kung bahay man, ano bang gusto po ninyo? Townhouse ba? Duplex? Or single detached? At kung condo mo naman po ma'am, ano po ba? One bedroom? Two bedroom? Or okay lang po kayo sa studio? You've got to ask the question because that's the only way that you are able to identify the need and the want, whether they are going to use it as their residence or home, or they are going to just simply invest on property and have it rented out. So ma-identify mo na sila ngayon kasi sasagot po yan eh. Now, there are ways on how are you going to ask. But for me, the best tip that I could give to you in asking is just simply to ask. Huwag mo nang ipaliko-liko yan. You just simply have to ask. And because we want some answers, they will answer you straight as well. Okay? So sa level po na yan, communication is vital. Hindi, kaya nga ito yung sinasabi ko eh. When there are inquiries, never stay in the chat zone. Dapat hindi po kayo mananatili po dyan sa chat. Bakit, Joe? Kasi hindi kayo magkakaintindihan dyan
At yung level of emotions pag nag-uusap kayo ay hindi mo mararamdaman. Okay? That is the reason why I want you to engage. And how are you going to engage? By simply calling them. Get their numbers, you call them, you talk to them. Don't stay in the messenger chat box. Maliwanag ha? Don't stay in the messenger chat box. Hindi mo yan ma-close diyan sa messenger chat box. Okay? So maliwanag tayo dyan ha? Hindi mo ma-close yan in the messenger chat box. Okay, next. Sa buying process, we have choosing from options. Okay? Na ngayon, ang gagawin mo naman, ipipresent mo. Okay. Balikan natin yung flow. Previous to that. Need and wants, then identify the need. So ano yung nangyari po dyan? May communication nangyari. Nag-usap. Na-identify ni PLS na ito yung gusto niya. So ngayon, alam na ngayon ni PLS ano yung gusto niya. So, on the next step, ang gagawin ni PLS, ito importante po to. Ang gagawin ni PLS ay he or she is going to identify the options. I-ready po niya yan kasi yan ang ipipresent niya doon sa buyer eh. Di ba? Kaya nga, tingnan mo sa selling process, present solutions and benefits. Bakit ho? You've got to prepare options. Huwag naman marami. Kasi maguguluhan yan pag sobrang dami. Okay? Maguguluhan po yan pag sobrang dami. You can prepare one major push, then prepare two alternative push. Yun lang po. Prepare at least, ulitin ko prepare at least one major push at prepare at least two, two alternative push. Ano ibig sabihin nun? May reserba ka na kung sakasakaling hindi niya magustuhan yung pinaka-primary project na i-offer mo. Okay, now, you have the options right now. Yung options na yun po yung ipipresenta mo doon sa client. Okay? Hindi po kayo makapag-present ng option unless you were able to identify first kung ano yung gusto niya. Ano yung need niya? Ano yung want niya? Para saan ba? Para tirahan lang ba? Or ito ay para investment, para kumita siya ng rental business? Okay? So dapat maliwanag po yun. Kasi kung hindi mo makita yan, wala po kayong ipiprepare na options na posibleng pagpipilian ni buyer or ni client. Okay? Ang next na mangyayari po dyan, so anong next? Ayan. On the side of the buyer, pag may na-identify na siya doon sa mga options na naibigay mo, now he's going to make decision with regards to purchasing or sa pagbili. At ikaw naman, ang role mo bilang PLS ay close the sale. Huwag mo nang patagalin. Kung at that time, nung pinakita mo na yung mga options, at maliwanag na may napili na siya, alam mo paano i-identify kung ito ba ay ang project na napili niya? Yung project na marami siyang tanong, most likely yan ang preferred project niya. Kasi hindi ka naman magtatanong sa isang bagay na wala pong point of interest sa'yo. Logical po yan. Ba't naman ako magtatanong kung hindi ako interesado dyan? Nagtatanong ako kasi interested ako dyan at may gusto akong linawin. Kaya nagtatanong ako. So in order for you to know kung ano yung project na napili ng buyer mo, look at the options na binigay mo at yung pinakamarami siyang tanong, yan ang tututukan mo. Kasi yan ang nagustuhan po niya. Ganun lang po yun.
There's no magic in there, no? Wala pong ano po diyan, wala pong mahika. Kumbaga, purely science po 'yan. Okay, na ngayon pag-usapan natin itong selling process. Okay, kasi sa selling process magpe-present ka, eh. Okay? So the selling process and the DPPI sales presentation process. Okay, ito yung proseso in response to the client's needs. 'Yan, 'di ba? 'Yan po yung na-identify natin na parallel. Ngayon, dito po natin i-fit in yung presentation process natin, yung magiging workflow po ninyo prior to presenting the project to the client. Okay, may workflow po 'yan. Okay. So ito po yung DPPI sales process. Now, as you identify the need, ang nangyayari po 'yan ay ano, nagdi-discuss po kayo regarding the opportunity. 'Di ba sabi ko kanina, dapat engage ka. I-engage mo. Hindi po siya dapat manatili kayo sa chat room, sa chat box. Hindi po pupuwedeng hanggang chat messages lang po kayo. It just doesn't work. In order for these things to work, you've got to call. Kailangan niyo pong tumawag. Kasi kung hindi po kayo magtatawagan, hindi po ninyo mapag-usapan at hindi po ninyo maipresenta na clearly. Yes, nandun na po ako, kakabahan ka minsan. Yes, nandun ako, may stage fright ka, hindi ka naman tatayo sa entablado, eh. Ang kausap mo isang tao lang naman, eh. Nandun na ako, na minsan para kang nasta-stammer, nabubulol ka kasi siguro sa sobrang kaba. Nandun na ako. Kaya nga nandito tayo ngayon, eh. Kaya nga nagkakaroon tayo ng seminar ngayon para alam natin yung mga kakulangan natin at mag-workout po tayo doon sa kakulangan natin. Kasi kung hindi po natin i-workout kung saang areas po tayo kulang, ay aba, hindi po 'to ma-improve talaga. So kailangan talagang mapa-improve mo kung ano yung mga bagay-bagay na weak naman para sa'yo. Okay. Next, you present the solution and benefits. Okay? Na-discuss mo na yung opportunity, etong bahay na 'to, itong condo na 'to, pag-usapan niyo po 'yan. Ano ba ang magiging benepisyo kung ito yung kukunin mo, kung ito, kung ito, kung ito, at makikita ng buyer mo ang mga comparison kung anong meron dito at anong meron dito. O anong meron sa kaliwa na wala sa kanan, anong meron sa kanan na wala sa kaliwa. Yun po yung objective natin. The way we want it to do is that gusto natin na ang buyer na kausap natin will come up into a certain level of realization na ito ay maganda, ito po ay hindi. Yun po yun, eh. Kasi as much as we want to serve the buyer, sometimes the buyer asks for projects na hindi naman po talaga kaganda-ganda, and deep in your heart, you have a better project to offer para sa kanya. Because our role at the end of the day, we're not robots here. We are people that interact with people, and we want to give what is best for our clients. And balang araw sasabihin ng kliyente natin, alam mo, salamat Jovi. Salamat na in-advise mo ako, mapasubo sana ako doon sa property na kukunin ko. At least ngayon, okay na, salamat talaga. Yun ang gusto nating ma-accomplish. Yun ang gusto nating mangyari. No? Kasi, ang pangatlo po dyan, you procure the sales or you close the sale. Then you implement the next steps. Okay? Yang apat na po na yan, DPPI, pag-usapan po natin yan this afternoon. Okay? But bago po ako mag-proceed, baka may questions po kayo dyan na nais nyo pong itanong. Sige, Dobby, question tayo. Questions, guys? Bago po tayo magpo-proceed, sana yung mga friends po ninyo, mga downlines po ninyo ay kasama po natin today. Hindi gaano kagandahan yung ano natin, yung audience. We only have 27 audience for today.
And that could even be less kasi may nanonood sa atin sa DPPI page, sa groups at saka sa YouTube. Itong 27 total ano na ito, total viewers na 'to, eh. Kasama dun na nanood sa atin ngayon sa YouTube. Malinaw ba, guys? Sobrang tahimik, baka inaantok na kayo diyan, ha? Gising pa po ba kayo? Baka ako na lang ang gising. Gising pa po ba lahat? Are you still awake? Or inaantok na po kayo? Kasi kahit ako nga na nagsasalita, feeling ko inaantok na rin ako, eh. Ah, gising pa naman, sabi ni Cecil, gising pa naman. Si Cham sabi niya, "Yes, sir." Ano yung yes mo, Cham? Yes na gising pa or yes na tulog na? Sorry. And ay, good afternoon din po, 'no, good afternoon din. Sina Jeanette gising, gising na gising si Jeanette. Naghaha si Cham, oh, kasi puwede naman Cham, 'no, yes na tulog na or yes na gising na. Either way, yes pa rin 'yun, eh. Okey. So, are we learning so far, 'no, are we learning so far? Nakukuha ba ninyo yung proseso? Kasi importante po 'to na we have understood each level of the process. Kasi kung ang mangyayari, guys, hindi po kayo naka-align doon sa buying process at saka sa selling process, yan po ang reason na hindi po kayo makapag-close. Kasi iba yung sinasabi mo, iba na rin, nasa ibang stages na rin yung kausap mo. Okay? So, importante po yun actually. Very important po yun. Very important po yun. Okay. So, sige, tuloy tayo. Kasi gising naman eh. Okay. So, steps in the PPI sales presentation process. Okay. Now, ito po yung apat, di ba? DPPI, discuss the opportunity, present clearly the solutions and benefits, procure the sales, and implement next steps. So, okay. Pag-usapan muna natin itong discuss the opportunity. Dito tayo. Okay. Di ba? Nangyayari po to sa pag-identify mo ng need ng client. Okay. Dalawa lang po ang need na kailangan po nating ma-establish. Ano pong need yon? Ang purpose ba sa pagkuha niya ng property para tirahan niya? Or ang purpose ng pagkuha niya ng property ay gawin niyang negosyo para kumita siya? Oh, dalawa lang. Okay, wala kang pangatlo, dalawa lang. So this time mas madali mo siyang ma-identify kung anong po talaga yung gusto niya. But the only way for you to know that is when you ask. Kaya don't stay longer in the chat. Mag-load kayo, tawagan niyo po si kliyente at mag-usap kayo. Kasi hangga't hindi po kayo mag-uusap, hindi mo po ma-close ang buyer. And I'm sorry to say, sayang nagkaroon ka na ng inquiry, hindi mo na-close kasi hindi mo siya tinawagan. Si Maricel, "Sir, when po ba ang tamang mag-follow up?" Flash natin yung question ni Maricel. Ayan. Kita niyo sa screen, no? Tanong ni Maricel, "Sir, when po ba tamang mag-follow up if sabihin ng client especially sa na-encounter ko na at nag-antay pa sila sa lawyer nila, may konti lang silang inasikaso daw or antayin ko siya na mag-contact sa akin." Okay, ganito. Magandang tanong Maricel. Okay. Now, ang follow-up, 'pag hindi po siya maayos mai-deliver, irritating po 'yon. Okay, gusto nating linawin, ha. Ang follow-up 'pag hindi po siya maayos na mai-deliver, irritating po 'yan. Ang pinaka-crucial sa follow-up is kung paano mo siya sinabi nung magtapos kayo, nung una kayong nag-engage. Okay, for example, nag-usap tayong dalawa, Maricel. So ngayon, after my presentation with the project, sinabi mo na, "Sir Jove, mag-uusap muna kami ng lawyer ko
at may asikasuhin lang kami, then, ah, 'pag nakapag-decide kami, babalikan kita. Okay. So, let's say for example, yun po yung ending. Now, ang sagot mo po diyan, 'pag sinabi na gano'n, ang sagot mo po dapat kasi ito yung magdidikta ng follow-up, eh. Ang sagot mo dapat or ang sagot ko dapat, ito yung sagot ko sa'yo. Yes, ma'am, okay lang po, Mama Maricel. Mas mabuti po pag-usapan niyo po family, makonsulta niyo po si lawyer kung ano ba ang, magiging view niya sa project na 'to, kung okay po ba. At if ever may questions po kayo, you can always keep in touch with me para po, ma-address din po natin agad-agad. Ito yung punchline, "Ma'am, is it okay to follow up you a day or two?" Ah, may option, may option. "Ma'am, is it okay to follow up on you a day or 2 or 3 days after?" Oh, may option, 2 or 3, 3 or 4, 5 or 6, oh, may options. 'Pag sinabi niya na, "Yes, yes," 'pag sinabi mo, sabihan kita na, Ma'am Maricel, is it okay ba mag-follow up ako sa iyo, ma'am, 2 or 3 days after?" 'Pag sumagot ka na, "Oh, sige, okay, um, mag-send ka lang ng message, mag-email ka lang." Oh. Kung hindi siya sasagot na gano'n, 'pag sinabi niya na, um, "Ay, Sir Jove, ako na lang ko-contact sa'yo." Oh, eto yung sagot mo, "Ma'am, is it okay na after 3 days mag-send lang ako sa'yo ng update?" Ah, 'di ba? Kasi may mga taong gano'n, eh. 'Di ba, may mga taong gano'n na sasabihin niya sa'yo na, "Ay, Maricel, ako na lang magko-contact sa'yo." Sagot mo ito, "Ma'am, it's okay. Is it okay po ba, ma'am, na 2 or 3 days after mag-send lang ako sa'yo ng update? Baka sakaling kasing may mga changes dito sa pinag-usapan natin, eh." Oo. So, very crucial ang last na statement na bibitiwan mo sa kanya na magiging hudyat doon sa magiging follow-up mo, okey? So, nakuha ba, Maricel? Baka ako lang nakakaintindi, eh. Nakuha ba, Maricel? Ayun yung question ni Maricel, pinakita ko. But I don't know if she was able to get it. Kaya natin. Okay. Salamat naman at naintindihan. Okay. Sige, sige. Any more question aside dun kay Maricel? Magandang tanong yun, magandang tanong yun. Magandang tanong yun kasi namomroblema talaga tayo diyan sa follow-up, eh. The reason why namomroblema tayo sa follow-up kasi hindi ka nagbigay ng punch questions sa first engagement niyo. Kailangan magkaroon talaga kasi yun po yung magiging, precedent doon sa ano mo, eh, sa follow-up mo, eh. Ibig sabihin lahat ng ginagawa mo ay with consent. Sorry. Bakit kailangan na with consent? Para hindi siya mairita. Kasi kung mairita siya, hindi ka i-entertain niya, okey? Iyan po yung importante kasi, the follow-up is very important, but however, we don't know when to follow up. So ngayon, ang pag-follow up po ay ini-establish yan doon sa pakikipag-usap mo. 'Pag hindi mo ma-establish diyan sa pakikipag-usap mo, there's no way that you can really have an effective follow-up. Imposible ho. Sorry. Okay. Any more questions? Magandang question 'yun. Magandang question. Any more questions? Questions po kayo guys, 'no? Because, learning sessions naman 'to, 'no, hindi naman 'to classroom setting. Okay, sige tuloy tayo, yan. So, dito po sa discuss the opportunity, remember here that your main objective is to understand your client's unique situation. Bakit ko nilagyan ng word na unique diyan?
Because every client has its own unique reasons kung bakit po siya kukuha ng property. Bakit kukuha siya ng bahay na 'to? Bakit kukuha siya ng condominium na 'to? Part of the understanding sa uniqueness ng kliyente natin is titingnan po natin yung source of income niya, family, trabaho, lahat po na 'yan. All of those are part of our analysis on what we are going to offer to our client. Kasi kung hindi po natin titingnan ang lahat ng aspeto na 'to, trabaho, sources of income niya, family niya, may other income ba siya, yung current situation na ano ba? 'Pag hindi po natin titingnan po 'yan, we will never be able to come up with the best project that we can offer. Baka ma-offeran mo siya ng isang project na hindi naman talaga fit para sa kanya. Inoffer mo lang kasi malaki ang incentives, pero hindi mo tiningnan na ito ba talaga ang project na para sa kanya. So, ang mangyayari po diyan ay magiging suntok sa buwan po 'yan, okey? Oh, 'yan, ito, kita ko kang sinabi ni Roslyn. 'Yan daw always ang nangyari sa mga inquiries niya, waiting for them to contact back. Oh, so ito yung sinasabi ko, Roslyn, na the reason why nasa waiting end ka because do'n sa first time na nag-usap kayo, hindi mo po naibigay doon sa punch question kung kailan ka mag-follow up. Kasi dapat mong hingin ang approval, eh, 'no? "Yes ma'am, okey lang po ma'am. Okey lang po ba ma'am na after 3 days ay mag-send po ako sa'yo ng, ah, updates para just in case lang na merong changes?" 'Pag sumagot siya na yes, isa lang po ang ibig sabihin, ni-welcome niya yung follow-up mo. Oo. Kasi ma'am may email naman ako sa'yo, send ko na lang dun. Oo. Kasi part po yun, eh, it's really important that we are really able to establish that engagement right from the very beginning. Okay? So when you are in this discussion, uh the mode of communication that is really effective for here is really call. You've got to call. Kailangan mo talagang tumawag. Kaya nga sinabi natin, eh, may Messenger naman, may Viber, may WhatsApp. At kung wala naman ito ang mga buyers natin, may mga unli call na naman na pwede mong gamitin para magpa-load ka. So in short, communication pa rin, 'no? Communication pa rin. That is so, so, so important. Okay. Next, okay, ito po. Dito tayo sa asking questions, para ma-identify po natin ang need, okay? Siyempre magtatanong ka, eh, 'no, magtatanong ka. So, open questions to get him thinking, ito dalawang comparison po, 'no? Ang isa is closed questions to confirm needs, okay. Now ito po importante po 'to na ang gagamit po ng closed-ended question ay tayo po 'yan. Tayo tayo din po ang gagamit diyan, okay. Na ang purpose lang po nito is para ma-confirm lang. Pero when you are going to get information coming from the client, hindi po siya puwedeng close-ended question. Dapat po siya dito po siya sa open-ended questions. So ito po yung nakikita niyo po sa baba, present the 5 Ws and 1 H. Ano ba yung 5 Ws? What, when, where, which, and why. 5 Ws yan. Ang 1 H ay yung how. Okay? If you notice, itong mga questions na 'to, hindi po 'to answerable by yes or no. Sasagutin mo 'to, kilometric answer po 'yan. Kan magbibigay po 'yan ng kanya-kanyang reasons. Okay. Now ganito po 'yon. The reason why you wanted to ask the open-ended question is because we want your client to tell her story. Gusto nating gusto nating malaman ang buong istorya
kung bakit siya lilipat or kukuha ng bahay. Ano ba yung reasons at ano ba yung objective? Gusto nating malaman 'yan. Kasi magiging parte po 'yan sa project na hinahanap natin. Malay mo may problema siya doon sa dati niyang tinitirahan because for the longest time problema po talaga niya ang baha. Or ang situation doon sa previous niyang tinitirahan is masyadong maingay, napakaraming bahay, ayaw na niyang gano'n. So this time, alam mo na if I am going to offer a project para sa kanya, I'm going to give a project na number one, hindi siya bahain, maganda yung elevation. Number two, hindi gaanong malaki ang community para hindi masyadong maingay. Oh, 'di ba? Oh, balikan ko muna 'to kang Roslyn. Flash ko ha, para makita lang ninyo. Okay. So ito yung situation na naghihintay na lang siya sa inquiry, sa kliyente. So, ayan o, na-identify natin, hindi niya natanong si client, no, hindi niya natanong kay client na kung okay ba na mag-send siya ng update 3 days after, 2 or 3 days after. Kaya every time I made a call, hindi na sila sumasagot or tawag or even mail, no reply. Yes. That is very important because pag nag pag nag-oo siya at nag-confirm siya na okay lang na magpadala ka ng ano, update, isa lang po ang ibig sabihin, he's gonna be interested. Okay? So at least more or less na nakukuha na ninyo po yung, situations. Okay, balik tayo dito sa open-ended questions. So ang open-ended questions, the way na sasagot siya diyan ay naku, magkukuwento 'yan. Magkukuwento 'yan sa istorya ng situation nila doon sa existing bahay nila at saka that's the reason why na, "Ay gusto ko ng lumapit, lumipat, Sir Job, kasi naku yung lugar namin malapit ng tag-ulan, ang baha doon taga-tuhod at grabe ang hirap pa sumakay doon." 'Pag umuwi ako sa trabaho na medyo nag-overtime ako gabi, hirap ako makahanap ng tricycle. O 'yan. So, alam mo yung mga problema niya, naririnig mo yung mga problema niya. So ngayon, dahil alam mo na yung problema niya, alam mo na yung kung paano niya kinuwento sa'yo yung problema niya, doon sa dati niyang tinitirahan, ngayon 'pag present mo ang project na 'yan, na sa tingin mo itong project na 'to ay para sa kanya, 'pag i-present mo 'yan sa kanya, you are going to hit the problem na meron siya. So kung sinabi niya sa iyo na hirap siya sumakay papunta sa bahay niya, eh dapat ma-establish mo na dito mas madaling sumakay. Dapat alam mo saan ang sakayan, paano sumakay. O yan, di ba? Hirap siya. Every time na uulan, babaha agad hanggang tuhod. Dapat ma-explain mo yan na dito sa community ko na balang araw dito ka titira, ma'am, napakaganda po ang drainage po natin at tingnan mo naman ang elevation mula po sa kalsada, papasok po diyan sa subdivision na 'yan, elevated na po. In short, hindi po talaga papasok ang tubig doon. Oh, ayan. You have to hit the problem. Lilipat ako, Sir Job, kasi doon sa tinitirahan ko ang ingay namin, ang daming bahay. Oh, ma'am, maganda po dito. Kasi ito, ang isang block po na 'to, hindi po siya gaano karami. Nasa 5, 8 lang po kayo. So, hindi po kayo maingay dito. So, maganda po 'to, ma'am. Ay naku, ma'am, napakaganda ang subdivision na 'to. Accessible siya pero hindi siya sa main road. So, hindi siya maingay, oo. You hit kung ano yung gusto niyang mangyari. 'Pag nasabi na niya yon, 'pag nakuha mo na, naku, i-take note mo 'yan, eh, nag-uusap kayo, eh, magte-take note ka, eh, oh, 'di ba? 'Pag nag-uusap kayo, magte-take note ka, 'yan, take note ka. Kasi yung mga tini-take note mo, yun ang iko-confirm mo. "Ma'am, tama po ba, ma'am, maingay dun sa dati mong tirahan?" Oo. "Oo, Jof, yes, ang ingay." "Tama po ba, ma'am, bumabaha dun hanggang tuhod?" Oh, nagko-confirm ka, nagko-confirm ka. You get my point?
Meaning, nung nag-confirm ka, nag-validate ka sa isang statement na narinig mo sa kanya para hindi sasabihin mo sa sarili mo na nag-speculate ka. You're not speculating this time. You are actually listening and trying to address the problem. You're providing solutions to the problem. Okay? Maliwanag ba? Walang questions? Sayang, no? 25 lang tayo ngayon nanonood. How I wish na marami sana. No? Share na ninyo lang itong video na to, ha? Oh. Sana darating ang panahon na mga DPPI members are hungry for learning, hungry for knowledge, no? Kasi that's what we want, no? HBR and I is really looking into the organization and really wanting to provide more for the trainings. It's because it's important. It's because it helps us grow in the business at the same time. Okay. So, balik tayo. Yan. Balik tayo. So, let's help client to recognize the opportunity. So, summarize mo na yung needs. Okay? So, your priority is to get nearer to your place. Ayan, example lang po to. So, ma'am, ang prioridad mo, dapat malapit ka po doon sa pinagtatrabahoan mo. Ayan, nakikita mo na, di ba? Kasi sinabi niya, ay, ang hirap sumakay pag uwi ko na overtime kasi malayo, ganyan. O ngayon, confirm mo, ma'am, ang hinahanap natin na medyo mas malapit-lapit sa pinagtatrabahoan mo, di ba? Yan ang gamit po ng close-ended question. You build up the opportunity. Once makita mo na yung needs, i-build up mo yung opportunity. No? Kaya nga, ano yung sagot dito? There's a great opportunity to maximize travel time and be productive by 30% productivity. Ito medyo technical, pero pag i-story type mo na yan, alam mo ma'am, pag ito yung bahay na kinuha mo, isang sakayan lang po siya. Ang laki po ng savings mo po sa time, ma'am. Siguro, makakatipid ka ng 30% of the time sa travel mo. Kung dati po, nagta-travel ka for 1 hour, ay ngayon, baka ito po, mga 15 minutes na lang. Di ba? That's how you are going to communicate. That's how you are going to present. It is important na yung communication po natin, hindi naman talaga kailangan na Inglesero ka diyan. Hindi ho. Ang importante dito maliwanag, clear, madali pong maintindihan na naintindihan po ng kausap mo. Kasi at the end of the day, pag hindi po niya naintindihan, wala po kayong pinag-usapan talaga. Paano siya makapag-come up ng decision? Paano siya makapagpili ng mga choices kung at the first place hindi niya naintindihan kung ano yung mga pinagsasabi mo? So kailangan clear lang po siya. Yun lang po. Kailangan clear lang. Okay? So next. Tapos na tayo sa letter D. So ngayon dito na po tayo sa letter P. Present clearly the solution and benefit. Now take note of the word clearly. Hindi po dito kailangan magaling mag-Ingles. Ang importante dito, klaro. Okay? Klaro. Hindi kailangan ni buyer kung gaano kagaling. Hindi niya kailangan yan. Ang gusto niya, kung gaano kaklaro ang pinagsasabi mo. Dapat ma-describe mo ang solusyon versus the problem na meron siya. Dapat ma-describe mo briefly in a manner na maiintindihan niya. Huwag yung paikot-ikot na kwento. Tagal mo makarating yan. Talk more on the benefits and feature of the project. Find something na you can be, find something that you can brag sa project mo. Kasi no matter how small the project is, meron ka talagang ipagmamayabang dyan. Di ba?
If hindi po kayo kampante, baka makalimutan niyo po yung mga dapat i-highlight niyo po sa project, isulat niyo po. Prepare kayo ng scripts or other materials. O better, isulat niyo po sa notebook. Hindi naman kailangan talaga na ano kayo, meron kang high-tech na presentation. Ang importante, para hindi mo makalimutan, isulat mo sa notebook. Sulat mo sa notebook. Alam mo, earlier, nung on my early days sa pagbebenta, kasi if there's one thing po na challenge ko po talaga sa akin is madali po akong makalimot talaga. I cannot I cannot remember that fast. The reason why na if akala niyo po madali po ako makaalala, that is because, sinusulat ko po. Sinusulat ko. Schedule sa mga gawain ko, bago ako matulog sa gabi, ang gagawin ko para bukas sinusulat ko na sa notebook ko. Kasi kung hindi ko po 'yan gagawin, makakalimutan ko talaga. And that's exactly the same when you are going to talk to your client. There are things na puwede mong makalimutan, 'pag sinulat mo, hindi mo makakalimutan 'yan. Don't trust your memory. Maliban na lang talaga kung gano'n talaga ka-sharp yung memory mo. Kung pareho kayo sa akin na madaling makalimot, patay kang bata ka. So the best way to do that is to prepare. Write script. Kung ano yung mga sasabihin mo, sulat mo sa notebook para balikan mo. Kasi hindi siya po puwede po na hindi po siya klaro, okey? Tingnan natin yung opportunities versus that of solutions, okey? 'Pag sinasabi po nating opportunity, ito po ay nag-describe doon sa potential na kita or benepisyo. 'Pag sinabi naman natin ng solusyon, a solution describes the sales action required to realize the benefit. Ibig sabihin, may problema, may benepisyo dito, na-realize ito as this feature solves the existing problem. 'Pag sinabi nating opportunities, always get the clients to agree that there is a compelling opportunity. Kung naghahanap siya na pang-rental na negosyo, dapat mai-present mo sa kanya na may sense of urgency. Kasi ang objective naman natin ma-close yan, eh. Kung pabahay naman na ang intention lang ay tirahan, dapat mai-present mo sa kanya na kailangan mo na talagang mag-decide or else mauubusan tayo dito. There has to be a sense of urgency. Kaya nga sinabi dito, never begin a sales presentation by discussing solutions. It's always establishing the needs. Establish muna natin ang needs. Kasi 'pag na-establish yan, na-identify yan, doon ka natitira sa mga statements mo. Then eventually makikita mo na maku-close mo talaga yan. Okay? Let's continue. Now, explaining the solution. Ito lang po yung tips ko para ma-explain po yung solution. Be brief, be clear. Kaya nga I always say that in the real estate business, hindi po ninyo kailangan na magaling po kayo mag-sales talk. Hindi niyo po kailangan 'yan. Dito sa real estate, hindi niyo po kailangan 'yan. Ang kailangan mo dito ay na malinaw na statement. Klaro ang pakikipag-usap mo, hindi magulo. 'Yun ang pinakaimportante po. Ngayon po ang pinakaimportante. Hindi sobrang haba,
Yan o, be brief and be clear. Pero klaro. Now, the solutions can be any of the following areas. Ito po yung mga suggestions, ha. Location and available units. Okay? Dapat malaman ni kliyente ang mga available na lang. Dapat makita ni kliyente na ang presyo ng bahay na to ay fair. Dapat makita ni client na ito po yung pinakamagandang location para doon sa gusto niya. Okay? Ano yun? Location, availability, pricing, at dapat ma-secure niya ang pinakamagandang location dito sa project na in-offer mo. Bakit availability? Para makita niya na kokonti na lang para mag-decide na siya na kukuha. Fair pricing, bakit? Para makita niya na ang presyo ng bahay nito is fair compared to other prices na nasa the same area. That's the reason why it is important that you and I are knowledgeable enough with regards to projects that surrounds us. Okay po ba? Sige, tuloy tayo ha. So don't just walk in with a solution, no? Kasi parang ano yan pressure selling eh. Kadalasan ang matatanggap mo dyan, no. But show to your client you understand his needs and opportunity. Ito yung always na sinasabi ko. People don't care how much you know until they know how much you care. You can do this by asking questions about the needs and suggesting relevant opportunity. But again, balikan ko po kayo. And the best way to really communicate to the buyer is making him or her that you understand doon po sa gusto niyang mangyari sa investment niya. Doon sa needs na meron siya. Kasi kung hindi po niya nakita na naiintindihan mo yung nasa isipan niya, there's no way that he's going to trust you with the transaction. Yan ang sinasabi ko. No? Yung sinasabi ni John Maxwell, people don't care how much you know until they know how much you care. That's yun lang naman talaga eh. Alam mo, walang tao na gustong bentahan. 'Di ba? Ikaw na-experience mo naman eh. Pag may nagbebenta sa iyo, parang ayaw mo eh. Tingnan natin. 'Di ba punta ka sa department store? Pag pumunta ka sa department store, ano yung magiging respond mo kung may sales lady na lalapit sa iyo? Aber nga, tingnan natin yung magiging sagot niyo po. Sagot niyo dito. Okay? So kung malaman yung sagot niyo dito eh. Kung pupunta kayo sa department store, 'di ba, titingin kayo. Let's say for example, damit, titingin kayo. Tapos may lalapit na sales lady. Ano ang kadalasang response mo? Aber, any idea? Sige, shoot mo, bato mo. Punta ka sa SM City. Namimili ka doon, tumitingin ka. Ang ganda nitong damit na 'to. Ngayon may lalapit na sales lady. Ano yung response mo? Ano yung reaction mo? Sige daw. Tingnan natin kung ano yung magiging response o magiging reaction mo. Ano kaya? Ano yung reaction nyo? Ano yung reaction mo? Ano yung response mo? Tingnan natin. Type nyo po sa comment section. Type nyo po, please. Nasa SM City ka. Tumitingin ka ng damit. Tapos, may lumapit sa'yo na sales lady. Ano ang reaction mo?
Ayan, ito ha. Pakita ko yung sagot ni Maricel. "Mupalayo na lang kaysa mukan." Yan, yan. Didistansya. Kang Sisel, ito siya. Siyempre magtatanong sa sales lady, bibihira 'yan, 'no? Yan. Ito kay Janet, "Titingin lang muna, sasabihin sa tindera." Oh, 'di ba? "Titingin muna ako." Oh, because ayaw natin na bentahan tayo. Sa totoo lang, 'pag may lumapit na sales lady, iiwas ka. Totoo ba? 'Pag may lumapit eto tumitingin ka ha, tapos may lumapit na sales lady, kadalasan iiwas ka. Yung sama yung tama yung sabi ni, Jeanette, sasabihan mo yung sales lady, "Tumitingin lang ako, tumitingin lang ako." Yun ang sasabihin mo. Eto magtatanong kung may small pa po ba, bibihira yan. Ikaw ang lumapit niyan. 'Pag 'yan magtatanong ka kung may small, medium, or large, ikaw ang lumapit. Pero yung sales nakatayo ka diyan, namimili ka, lalapit ang sales lady, believe me, hindi mo sasabihin, "May small nito?" Hindi. 'Pag magtanong siya, sasabihin mo na, "Namimili muna ako." Or kung hindi siya magtatanong, lalapit siya, ang gagawin mo, iiwas ka. Aalis ka na lang. Tama yung sagot ni Sarah, aalis ka na lang. Because ayaw na ayaw mo talagang bentahan ka. Pero kung gusto mo na, napili mo na, ikaw yung magtatawag, "Miss, meron ka bang small nito? Miss, meron kang large? Miss, meron kang ano?" Oo. Kasi may napili ka na. Pero hangga't wala ka pang napili, ayaw mong bentahan ka. And that's exactly the same with, uh, with our client, okay? Ayaw nilang mabentahan. So ano yung magiging role? Ayan, yun yung sinasabi ko. People don't care how much you know until they know how much you care. So make your client understand that you are here to help them solve their problem na magkabahay, solve their problem na hindi na sila babahain, at nandito ka para tumulong at magserbisyo para mabigyan ng katuparan ang pinapangarap mo, 'di ba? Let them feel that you are real. Let them feel that you are genuine. Let them feel na hindi lang po incentives ang habol mo. Let them feel na hindi lang po ito parte sa komisyon. But let them feel that you are here to help them all the way hanggang makapag-move in sila at hindi mo sila iiwan no matter what until the time na makapaglipat na talaga sila sa bahay. Naalala ko 'no, ah, ang ahente ng bahay ko, ngayon sales manager na sa Abuitis, eh, si, Mel Ochea. Husband siya nung coordinator natin sa SMDC dati na si Arlene Ochea. Alam mo hindi ko talaga makalimutan ang tao na 'yan. It is because during that time, hindi pa po ako real estate agent nang kumuha kami ng bahay. Nararamdaman ko po yung sincerity, yung serbisyo. Nararamdaman ko po yung ano talaga, yung effort na binigay ni Mel Ochea para ma-realize namin na magkabahay. During the time hindi pa gaano kalaki yung nagiging income namin, pero nararamdaman ko talaga kung paano niya ginagawa ng paraan lahat-lahat. And that's what we want to realize for each and every DPPI members that we have. We want every client na meron po tayo that they will feel that we are sincere in what we are doing. We don't just go into them dahil nag-inquire sila at yan, ibabagsak mo na diretso agad-agad yung mga option at pagkatapos ng reservation parang wala lang. No, we don't want, we are not like that. Hindi po tayo ganon, no? Pag sinabi nating DPPI, gusto natin dekalidad, dekalibre na serbisyo na mararamdaman talaga
Mararamdaman talaga ng kliyente na 'pag DPPI agent ang kausap ko, nararamdaman ko na seryoso sila, nararamdaman ko na totoo sila, nararamdaman ko na hindi nila ako lolokohin, nararamdaman ko na hindi nila ako iiwan hangga't matupad ko ang mga pangarap ko na magkabahay. Yun ang pinakaimportante. Yun po yun, eh, yun po yun, eh. Eto may tanong si Emily, flash ko, ha. Tanong dito, "Sir, kailangan bang i-push si client na kukuha agad at sabihing few units na lang kahit marami pa?" Ay, mali 'yan. We don't do that. No, we don't do that. That's deception, no, that's deception. I mean, kung ang habol mo lang na ma-close siya agad, yes, you can brought up the urgency, pero not at the expense of a lie. Ito lang para maliwanag, puwede mong i-present sa kanya para madaliin, para ma-push mo siya, pero not on a way na nagsisinungaling ka. So the best way to do that na ito, "Ma'am, sir, um, itong unit na nagustuhan mo, ma'am, ah, dito po sa block na 'to, ito lang po yung natira na corner. Maliban dito, ma'am, although marami pang natira, pero wala na pong iba kasing unit na gaya po nito. Ay, sayang po kasi, ma'am, if makuha po 'to ng iba, since gusto mo po ito." So, that's the best way, no, that's the best way. Or let's say for example, condo, alam mo marami pang available. Tapos if pagpipiliin siya, pumili siya na gusto niya 8th floor, puwede mo siyang sabihan na, "Ma'am, sir, dito sa 8th floor, ah, konting unit na lang ang natira po dito, although may mga available units pa sa ibang floor, pero ito kasi, ma'am, ito yung pinakamagandang view. Ito yung view na makikita mo, ayan, oh, may sea view at saka dito sa gilid may mountain view." The best way to do that is tingnan mo kung ano yung feature na meron niyang unit na yan na para maengganyo siya na kukunin. Na makita niya ba na, "Ay, kukunin ko yan kasi yan na lang, eh, nag-iisa na lang yan, eh. Kahit marami pang natira po diyan, pero ito lang isa, eh." Naalala ko dati, ito yung ginawa, share ko lang, ha. Kung makapunta kayo dito sa Ahoya, nasa isang block po ako na tatlong bahay lang, oo, okey. Nasa isang block po ako na tatlong bahay lang kami, pero isang block kami, tatlong bahay lang kami. Naalala ko po dati because nabili ko 'to pre-selling talaga, ang dami pang available unit talaga, grabe ang dami pong available unit. Kasi 'pag nung binili ko 'tong Ahoya is ano pa, wala pang development talaga. Pero ito yung maalala ko sa sinabi sa'kin ni Mel, na, "Sir, sa lahat po dito, sir, itong block na 'to, ito lang po ang tatlo tatlo lang sa isang block." Ayun lang sinabi niya, ang grabe, ang daming inventory. Pero sa buong subdivision, eto lang po ang tatlo lang kami sa isang block. Alam mo nang sinabi niya yon, nag-isip ako talaga. Nag-isip ako, tatlo lang kami sa block. The rest ay marami na sa isang block. What if makuha 'to? Alam mo kinabukasan nag-reserve ako. Dahil lang doon sa tatlo lang kami sa isang block. So siguro, we don't we don't tell a lie, but we need to find something kung ano yung meron diyan na wala sa iba. Gaya yung sa amin na tatlo lang kami sa isang block. Tatlo lang talaga kami sa isang block, sa buong Ahoya, kami lang po ang tatlo lang sa isang block, kami lang. So nagiging unique 'yun. So napag-isip ako pag-uwi namin sa bahay, nag-isip kami talaga, naku, tatlo lang nun, baka makuha 'yun. Tapos sa tatlo na nakahilera nun, so both ends ang end unit, naku, baka maunahan tayo, either of the two. Pero mas gusto ko yung nasa pinakadulo talaga para wala ng ano, nasa end talaga.
So gano'n po 'no, gano'n po 'yung EMS 'no. We want to push them, but we don't want to tell a lie. 'Yun lang po 'no, kasi babalik lang ito lang po guys, anything na mali, babalik po sa atin lahat 'yan. Ethics po 'yan guys 'no, ethics po 'yan, values. Kaya nga dito sa DPPI tinuturo talaga natin kung ano po talaga ang tamang value system. Dito sa DPPI, I am proud to say to all DPPI members na iba ang kalibre ng values ng DPPI agent. Hindi po tayo gago, hindi po tayo nanggaganso, hindi tayo sinungaling dito. At kaya nga, minsan inaabuso tayo ng ibang realty pero by the grace of God, hindi naman tayo na naitumba, 'di ba? In fact, mas lumaki pa nga tayo, lumakas tayo actually, 'no? So, ayan, we just have to tell the truth. Just find something diyan sa napili ng buyer kung ano yung puwede mong i-highlight para kukunin niya agad, 'no, para kukunin niya agad. Kasi yun lang po ang pinakaimportante, magkakaroon siya ng compelling reason. Oo, yun lang po yung dapat mong iobserbahan, compelling reason kung bakit ko ba kukunin ito, yun lang, 'no? So you can use promos, you can use, mga mga freebies na binibigay ng kumpanya, 'no. "Ma'am, ito ma'am, ang promo is, hanggang eto lang, after nito is balik na po sa original price, ito may discount. Ma'am, may promo, may free aircon," mga gano'n ba. You can use the promo, no, you can use the promo para, to entice, 'no, to entice doon sa buyer natin na mai-close agad. Okay, so tuloy tayo. Okay. Explaining the benefits, ito. Okay. Every client situation is unique. So wala pong kliyente na pareho po ang sitwasyon sa buhay. Unique po 'yan. Ang iba, mayroong single mom, merong iba, mayroong hiwalay sa asawa, iba may trabaho overseas, ang iba local lang. So, iba-iba po ang situation. So, you've got to approach every client uniquely. Now, number two, always describe your solution in a way that it addresses their specific needs or unique situation. So, ibig sabihin, kung ano po yung nakuha mo doon sa time na nagdi-discuss kayo, kung ano po yung mga nakuha mo na gusto niya, dapat yun ang pagtuunan mo ng pansin na mabigyan mo po ng solusyon. Ayaw niya ng maingay, ayaw niya ng bahain sila. I-take note mo lahat yon kasi yung mga ayaw niya, yun po yung gusto mong bigyan ng solusyon dito sa property na i-o-offer mo sa kanya. Do this by describing the solution features. Oh, yeah, stress the benefit of your clients. Ma'am, kung dito po kayo makatira na, you will save a lot on time sa travel po papunta sa trabaho kasi, magiging one ride na lang po kayo ma'am. Tapos, hindi po mahirap sumakay kasi paglabas po ng subdivision ang dami pong tricycle na, dumadaan po at 4 hours po, pati jeepney meron din. So 'pag nakita po niya 'yan na, "Ay naku napakaganda pala." So he or she is going to, appreciate the solutions na binibigay mo. Minsan kasi, ano na lang tayo, sa selling parang hit and run na lang tayo ba, na we miss the point na itong mga kausap natin na kliyente, ito po'y tao. Na ito po'y tao na somehow you really need to connect. Kumbaga tini-treat na natin ngayon ang mga kliyente natin as para bang one time use, 'no? Parang isang beses lang. Dapat it has to be in a long term dapat may long term agenda ka, okey? Si Caller Strix, tingnan natin yung question. If Filipino who is living in California want to invest in the Philippines and they are eligible to buy property with American passport, um, sir, ano ba 'to, sir or ma'am? Ito lang po, eligible po siya na mag-invest ng property kung American citizen siya tapos, or let's say for example dual citizen siya, ibig sabihin
na-retain po niya yung Filipino citizenship po niya, pwede po siyang mag-invest ng house and lot at saka condominium. Pero kung denounce na po niya yung Filipino citizenship niya at American citizen na lang po siya, ibig sabihin hindi na po siya Filipino by citizenship, hindi po siya makapag-invest ng property apart from condo. So, yun po yung Sir Color. So, kung dual citizenship naman po siya, pupwede. Kung foreigner, kung American talaga siya, married to a Filipina, pwede siyang makapag-invest ng house and lot property. Yun po yung mga variation. Kung American, married to a Filipina, pwede siyang mag-invest ng house and lot at saka condo. Pero pag purely American siya, condominium lang ang pupwede. Okay? So, or denounce niya yung Filipino citizenship niya, American na lang po siya, hindi na po siya pwedeng mag-avail ng house and lot, but po pwede pa naman sa condominium. Okay, okay lang po, Sir Color. So, Filipina, kung dual citizenship po siya, he or she can invest on the property. No, either house and lot or condominium. Pwede po yun. Thank you for joining, Sir Color, for joining. Ano bang oras ngayon dyan? Is it nighttime? Nighttime siguro, no? Dyan sa California. I'm not sure. Kasi hapon ngayon dito eh. So, baka early on, yeah. Or same afternoon, different day lang, no? Behind for a day. Okay, so tuloy tayo ha. So you provide the details, no? Offer the appropriate information based on the individual client. Ask if the client has any questions as you present the details. Okay, here. Take note of this one. In the real estate business, hindi po siya kailangan magaling ka mag-sales talk. Hindi po siya needed po, guys. Ang importante po sa real estate selling is you can clearly present the information. Ay, midnight pala doon sa California, no? So, sorry sir, no, medyo inaantok ka na at this time, no? Okay lang po ba kayo diyan? So, ayan po, no? When ang pinakapunot dulo talaga with regards to real estate selling, it's not how good you are in talking, because we're not after here for sales talk. This is not about sales talk, but this is about how are you going to present the information clearly and briefly. So, ano ba ang meron dito? Well, it's just presenting facts and information. You gather it well and present it well. No more, no less. You don't need to exaggerate. You don't need to sugarcoat. Hindi na po kailangan yan sa real property selling. Siguro, doon sa time na magbebenta ka ng ibang item, siguro, there's a tendency na you really have to put some sugarcoating when you talk. But dito, hindi ho. You just present as it is, clearly, with all the information that the client might need. Walang gray area, maliwanag, no? Kasi yun po yung pinaka-effective with regards to real property selling. Bakit to? Bakit effective siya? Remember, one very important ingredient in the real estate selling is trust. Trust. When people feel that he can trust you, there is a high chance that you're gonna close the sale. But if the person or the client feel that there is something fishy on what you are presenting, most likely, he's going to find someone else to transact the business with. Yun lang po yun. So, importante po dito that you are able to establish a certain level of trust. Clear lang po ang pagbigay.
Wala pong exaggeration, wala pong sugarcoating. Yan, ito, may question si Emily. What can you say about yung agent na mag-offer ng freebies or mag-offer kay client ng commission? Ah, commission is a no-no, no? We don't practice that in here, no? Dito sa DPPI, we don't practice giving commission to client, okay? Because that is your hard-earned money. But if you wanted to give freebies, well, that is optional for you. Gifts are okay, actually. Gifts are okay, no? Gifts are gestures, no? Gifts are gestures of possible lasting business relationship. Now, when I was in active selling, 10 years ago, when I was in active selling, ako OA ako na seller eh. OA ako na seller. Ako kaugalian ko talaga 'to, no? Kaugalian ko talaga 'to to the clients that I have in the past, no, 10 years ago. By the time na kukuha sila sa akin ng property tapos magto-turnover na, dati po nagpapagawa talaga ako ng tarpaulin do'n sa bahay nila. "Welcome to your new home," during turnover. Bumibili ako ng bulaklak, bibili ako ng cake, pagdating ng turnover nagbibigay ako, as a gestures of saying, "Welcome to your new home," 'no? And there are times na nagbibigay talaga ako ng libre, 'no? Hindi naman ano, dati nagbibigay ako ng two burner stove. Wag hindi naman 'yun mahal, eh. Two burner stove, 1,000 plus, mga gano'n. Nagbibigay ako ng dati, two burner stove. Minsan there was a time nga na nagbigay ako ng, set na stove at saka yung LPG tank, isang set. Oh, nagbigay ako. So, magkano 'yun, mga 2,000 ata yung during that time, 2,000. So, freebies are okay, actually. In fact, I would really encourage you, find something that you can be thoughtful to the person na nagbumili sa'yo. Um, Iba kasi yung komisyon na ibibigay mo, eh. Para sa akin bribery yan, eh. You don't need to sell out your commission. That's yours. Keep your commissions. Sa inyo po 'yan. Oo. Nagpakapagod kayo tapos ibibigay lang po ninyo, that's bad, 'no? But freebies are good, 'no? Find something that you can give as gift. Wag naman yung sobrang mahal, 'no? Wag naman yung sobrang mahal. Depende sa'yo kung galante ka talaga, ay depende sa'yo. Pero ako, gifts doesn't have to be expensive. Freebies doesn't have to be expensive. Naalala ko dati yung mga pinamimigay ko, two burner stove, electric kettle, rice cooker, mga gano'n lang po yung mga pinamimigay ko, 'no, actually. Nagbibigay talaga ako as a gift ba, as a token of, appreciation for the business transaction we have. I always do that, 'no, I always do that. So, yun lang po, Ems, 'no? Small gifts is fine, 'no, wag naman sobrang mahal. But commission, please, wag, 'no, wag niyo pong i-practice po 'yan. Napakahirap ng trabaho natin tapos ipamimigay lang ninyo yung komisyon, wag. Okay, tuloy tayo. So, saan na ba tayo? Dito na tayo sa letter P, procure the sale. Okay. So, ito na yung kukunin mo na yung sale, okay? Eh, yun naman lahat ng gusto natin, eh, ma-close natin ang sale, makuha natin ang sale. Along the way, may mga buying signal po ang buyers. Wherever you are in your presentation, 'pag sinabi na ni buyer na kukuha ako, stop everything you are doing, drop it all, then proceed to prepare the needed preparation for you to close the sale. No, I mean, take on the action in getting the sale. Ano pa ba yung pinag-uusapan natin? Ano pa ba yung pinagsasabi mo diyan na nag-decide na po si kliyente na kukuha siya? Alangan namang sasabihan mo pa si kliyente na, "Sir, saka na ha, tatapusin ko muna 'tong presentation ko. Na ang kulit mo, eh, sabi ng tatapusin ko pa 'to." Huwag gano'n, 'di ba? So, siyempre 'pag sinabi na niya na, "Okey na, okey kukuha ako, magre-reserve na ako." Proceed immediately sa reservation. Wag nang pasikot-sikot pa, proceed agad sa reservation, okay. Tingnan natin, yeah, stop selling when you see buying signals, okay.
Now, tingnan natin yung mga buying signal, okay. Eto mga questions, mga random questions lang po 'to na na collect natin all throughout the the time na nagbebenta po tayo. 'Pag ang buyer po magtatanong na magkano po yung presyo, kailan ang move-in, yung mga timing po yun, eh. Kasi wala namang tao yung interest level kasi sa tao 'pag 'pag decided po ang isang tao na kukuha po ng isang project, marami siyang iniisip, magkano yung babayaran ko? Kailan kaya ako makakalipat? Ayan, timing. Mga future plan ba, kailan ang move-in, next month ba? Malapit ba 'to sa opisina, malapit ba 'to sa school ng mga anak? Yung body language, 'no, na kung may sinusulat ka, titingin siya, ayan, leaning forward ba, titingin po siya. Bakit importante po yun? Because that signifies na interested ka. Interested si buyer pala, 'no? So, 'pag may sinusulat ka, gumaganon siya, "Oh, ano nga yun?" Ah, it shows an interest, 'no? Yung uupo, tatayo, tatanong, oh, 'yan, mga body languages 'yan na we found it to be very crucial in closing the sale, 'no? What else? Ito mga closing techniques, okey. Mga iilan lang 'to ha, may ibabato ko sa inyo, but you can make your own style actually. You don't have to follow the things that I am usually doing, but you can have your own, no? You can create your own. Among dito po, usual na ginagamit ko itong trial close at saka ito yung assumptive technique. Ito yung usual na ginagamit ko. There are times na ito ginagamit ko, itong direct at saka pro, but most of the time itong trial close at saka assumptive technique. Usually, 'pag nasa site tour kasi, ito usually ang ginagamit ko yung trial close. Usually tinatanong ko yung buyer na, ah, "Ano sa tingin mo?" 'Yan, kasi importante po 'yun, eh. Sa trial close importante kasi you're just going to solicit what's his idea, oo. So, i-attempt mo lang na, "Sir, saan ba yung" the best way to trial close is i-combine niyo po yung trial close at saka assumptive technique. Okay, yung assumptive technique ina-assume mo na talaga na kukuha na siya ng property. So, combine it with trial closing na mindset. So, kung nasa tripping po kayo, magtanong ka, 'no? 'Pag nasa tripping kayo, magtanong ka na lalo na 'pag hawak niyo ay, alam mo ito yung sinasabi ko, eh. 'Pag hawak mo yung mapa ng subdivision, yan po yung pinaka-powerful na tool. Pinaka-powerful na tool po ang mapa. Kasi ito yung ano, ito yung magiging dialogue mo, eh. Um, "Ma'am, sir, ah, saan po ba dito sa sa property na 'to ang nagustuhan niyo? Eto po bang nasa block 1 or eto po bang nasa block 2?" Okey, ha? Bakit mo sinabi block 1 at block 2? Bakit, sure ka na ba na bibili siya? Hindi. Inassume mo lang na bibili siya. Pero binigyan mo siya ng option block 1 at saka block 2. Ngayon kung titingin siya, ano bang meron diyan sa block 1? Dito sa block 2, oh, 'pag titingin siya, ibig sabihin nagpaplano na talaga. 'Pag sinabi niya, "Tingnan ko nga yung nasa block 1." Oh, "Ma'am, ito yung nasa block 1, may 4 na natira, ang isa po dito ay nasa corner unit, ang isa naman ay second to the last. Ang dalawa po ay nasa gitna. Saan ba dito ang gusto mo, itong nasa corner or itong nasa second to the last? O bakit dalawa ng option naman? Bakit, sure ka na ba na, dito talaga siya sa block 1?" Hindi, hindi ka sure na dito siya sa block 1. Pero bakit mo sinabi na ito ba or ito ba? Para makita mo kung interested na ba talaga siya. Kasi 'pag sinabi niya na, "Eto lang ako, go ako dito sa corner." Kasi pinakita mo na lahat, eh. Alam niya na ang corner medyo mataas ang presyo, ito yung isa, okey naman. 'Pag sinabi niya na, "Eto lang,"
ito na rin yung punchline mo. Ma'am, sir, sa buong subdivision ito na lang po ang natira na ano, na corner, eh, baka maunahan po tayo. Give me a minute ma'am, tatawagan ko po ang opisina para ma-ready po natin yung, reservation papers natin para ma-ready po yung reservation papers natin para pagkatapos natin po ma'am diretso na po tayo do'n. Okey. Bakit? Nagsabi na ba siya na mag-reserve? Hindi. Pero bakit mo sinabing tatawagan mo yung opisina para ma-prepare ang reservation agreement habang papunta kayo? Bakit mo sinabi? Ayan, assumptive technique. Inassume ko lang na kukuha na talaga siya ngayon. Okay. Ang follow-up questions do'n, "Ma'am, meron po ba kayong ID para picturean ko lang po ma'am para mai-send ko po do'n sa opisina para hindi po magkamali ang spelling." Okay. Para hindi po magkamali ang spelling. Okay. So, bakit ho? 'Pag nagbigay siya ng ID, isa lang pong ibig sabihin, kukuha na talaga ako. Binigay na niya sa'yo, eh. So, picturean mo, send mo, "Ma'am, thank you po ma'am. Nai-send ko na po, pini-prepare na po nila." Um, ano po ba yung preference mo ma'am? Check po ba or cash? Oo. Ay, okey lang, may ATM naman ako. May madaanan ba tayo na ATM? Okey po ma'am, along the way may ATM at saka do'n naman sa opisina sa baba po may ATM din. Saan po ba niyo ma'am, dadaan na lang tayo? Oo. It has always be in a question with yes and no, and a question of which one, oh, 'di ba? Kaya I always use trial and assumptive technique kasi there's a flow of conversation. Si Emily, "Sir, follow-up ko sa tanong ni caller. If the foreign buyer can buy condo, why is it the banks oftentimes rejected their bank loan?" Okay, to answer the question, bank and the developer are two different identity. Okay, two different identity po 'yan. May bangko po na tumatanggap po ng loan for foreigners, BDO, isa. But napaka ano po, ano ba 'yun? Napaka-tedious ang requirement, okay. So, ang pinag-usapan dito eligibility sa pag-purchase. When we talk about eligibility, ibig sabihin puwede. So, with regards to development, puwede. Sa financing institution, ibang parameter po 'yan. Sa financing situation, kailangan kasing i-establish ni bangko na makabayad si foreigner. Hindi kasi ibig sabihin foreigner siya, may pera siya. Hindi rin kasi ibig sabihin na foreigner siya ay may substantial income siya na puwede niyang ibayad. Hindi rin kasi ibig sabihin na foreigner siya, mayaman siya. Hindi rin kasi ibig sabihin na foreigner siya ay may regular na trabaho siya. Kung ano yung treatment ng bangko sa isang Pilipino at saka isang foreigner with regards to proof of finances, gano'n din. But the challenge is this. The challenge is paano ma-establish ni bangko ang authenticity kung totoo ba ang sinasabi ni foreigner na may trabaho siya. Kung totoo ba ang sinasabi ni foreigner na may ganito siya, ganyan siya. So mahirap i-establish. However, there was a time na si BDO is granting loans even to foreigners. There was a time. Okay? There was a time that BDO, I don't know, ngayon medyo hirap ngayon. Hirap ngayon kumuha ng mga approval. Okay? So, two different things po 'yan ha. Wag niyo i-treat the same si developer at saka si bank. Different po ang industry na ginagalawan nila. Ang pinag-usapan natin dito sa developer kung pwede ba siyang kumuha is eligibility po 'yan. Ibig sabihin, eligible ang isang foreigner na kumuha ng property dito sa Pilipinas. Hindi naman sinabi dito na 'pag eligible kang kumuha ay mag-a-approve agad si bangko. Separate 'to, eh. Ibang industriya si bangko, financial institution si bangko. Mm. 'Yun po yung kaibahan po do'n, okey?
But as to the eligibility kung puwedeng kumuha si foreigner, yes, eligible siya na puwedeng kumuha. Ibang usapan sa bank loan. Ngayon lang, I'm not sure with BDO, but, I think they can still, pero medyo mabusisi lang po ang requirements. Maging mabusisi lang po ang requirements. So yun lang po 'no, ang importante kasi dito, kaya nga if foreigners, ang pinaka the best na kumpanya for foreigners, you bring them to primary homes. Because in primary homes, in-house, automatic 'yan. So if you have foreigner buyers, the best company that will cater that is actually primary homes. 'Yan ang pinaka the best. Kasi wala kayong pag-uusapan, issue na 'yan PDC, valid ID, PDC, go. Primary homes ang best po diyan if foreigner wanting to avail for loan. Kasi etong industry natin, napakalaki po ang industry natin. This is a billion peso industry. And I tell you, no, 'pag eto guys 'no, you're listening right now. You build your network. You make your network as big as possible. There are so many inventories that we can sell outside. Ang dami po. Kung nakikita niyo po sina Cons Lisondra, sina Jackie Rafus, sina sina Novelyn Alcober, bakit kumikita 'to ng malaki? Tingnan niyo po yung organization nila, sobrang laki. Kaya nga every month actually eto sina Novelyn hindi 'to every month tumatanggap ng tseke sa atin, every week. Every week 'yan tumatanggap ng tseke. Gano'n po, I mean, in fact, siguro by next year, magtatayo na po ako ng Millionaires Club 'no, because marami na pong milyonaryo sa organization natin na kumikita na po ng milyon. So, you grow your business 'no. I mean, sayang kasi, kung ito po pagpapalagpasin po ninyo, napaka-stable po ang business ngayon, napaka-stable ho. Ang daming development na meron. If you really wanted to go for the long-term business, ito yung pinaka-long term. No, para sa akin walang risk dito, eh, walang risk. It's just that trabahuin mo lang, yun lang, 'no? Okey, tuloy tayo pa malapit na po ako din, okey. Ito mga other questions na lang ito, why or why not, either or, ito sense of urgency, okey. Ito yung example kanina tinanong kanina ni Emily, pero ang akin lang, kung ano lang yung totoo 'no. Puwede mo namang sabihin na ito na lang talaga yung number of units left, basta totoo lang. Yun lang yung point ko, eh. 'Wag yung hindi totoo. Kasi 'pag hindi po totoo, babalik talaga sa atin 'yan. Okey. So, few more tips 'no, to secure the sale. Buying signals can happen anywhere in the sales presentation, so dapat be flexible lang, stop selling and close the deal. Ang 'pag sinabi po ni client na no is just another objection, hindi naman talaga lahat ng no is no, eh. Nag-no lang 'yan siguro baka may hindi siya naiintindihan. So, you have to make it sure na yung naipresenta mo po ay naintindihan niya. So, 'pag nag-no po siya, the best way to rebuttal the statement is, ah, tanungin mo lang na, "Sir, saan po ba dito po na hindi po malinaw sa inyo para i-clarify ko po sa inyo?" Gano'n lang 'no, in a very nice way. Dapat yung attitude natin dito, maintain positive. You can try any sort of, closing techniques.
Ang iba sa atin dito ay may mga experiences naman siguro with regards to pagbebenta at bawat isa sa atin ay may mga kanya-kanya na pong mga estilo kung paano po mag-close ng sale. Basta at the end of the day, 'wag mo lang lokohin. 'Yun lang po yung pinakamensahe ko. At the end of the day, 'wag mo lang lokohin yung kliyente. Be honest to them, no, be honest to them. Because what you will do to other people will also ripple back unto you. So kung may ginawa kang mali sa kanila, babalik din po sa iyo mali. Kung may ginawa kang masama sa kanila, babalik din po sa iyo masama. Ganun lang po, no? Ganun lang po. Ang buhay ng tao ay hindi po lang pera-pera lahat 'yan. Kaya nga ako I always put everything in the right perspective with DPPI. Every DPPI members ay tinuturuan talaga natin tingnan kung ano talaga ang nararapat. Hindi common na nangarap ka na kumita ka ng ganitong pera at the expense of other people, mali po 'yun, no? Gusto natin na kung kumita man tayo ng pera, gusto natin malinis, no? Malinis at kumbaga worthy tayo dun sa kinita natin, okey? So, ang last, ito po yung implement next step, okey? So, ngayon na-close mo na yung sale, nag-reserve na siya. So, ano po ba yung next na step? Ano ba yung i-implement mo na next step? So, siyempre i-recap mo kung ano yung magiging transaction niyo, isulat niyo po kung ano yung dapat niyong gagawin kasi after po ng reservation, hindi naman po diyan magtatapos, eh. May mga gagawin pa po kayo. So, ano po ba yung implement next step? O ayan, mag-prepare na po kayo ng mga requirements para po sa loan, either Pag-ibig or sa bangko, okey? Dito kadalasan ang madugo. Dito kadalasan ang madugo. Alam mo bakit? Kasi ito na yung ano, eh, ito na yung moments of truth talaga sa trabaho natin. Kasi yung naibenta mo 'pag hindi po natin mai-comply ang mga requirements na needed, eh, hindi rin naman natin peperahin yun kasi hindi po makapag-apply ng loan. So, ano po ba yung mga kailangan natin dito? Now, okey, ito housing loan application, either ito sa Pag-ibig or sa bangko. Ang magpo-provide po niyan ay ang Pag-ibig or ang bangko. May one by one ID picture po yan, 4 po na kopya. In case of Pag-ibig, MSBS po yan, Member Status Verification. So meaning, ah, isang slip po yan na magve-verify sa membership status ng Pag-ibig, in case kung Pag-ibig. Tapos, notarized certificate of employment with compensation, ito in case for locally employed. Tapos, DTI naman or SEC or business permit if self-employed. Okay? Then ITR, no, income tax return or form 2316, no? Then 1 month payslip, no, hindi naman to 1 month payment, sorry, 1 month payslip, sorry. Namali ako diyan. 1 month payslip po 'yan, latest, authenticated by authorized company representative with contact details. So ibig sabihin yung payslip po na authenticate talaga nung representative ng kumpanya, usually HR po 'yan. So dapat nakatatakan doon or napirmahan doon, nakalagay yung pangalan ng representative sa HR, yung pangalan niya, signature at contact number. Then Pag-ibig latest printout of contribution for 24 months, 'di ba dapat may minimum of 24 months contribution. Also humingi ng printout para makita po na ito po ay kumpleto po ang 24 months monthly contribution. Okay? So ulitin ko ha, loan form makukuha 'yan sa Pag-ibig or sa bangko. MSBS sa Pag-ibig po 'yan, members status verification. Then dapat COE, notaryado po siya na nakalagay din po ang compensation. Doon naman sa mga self-employed ay kailangan DTI or SEC at saka business permit. Tapos income tax return or form 2316. For empleyado, isang buwan na payslip na na-authenticate po ng company representative at nakalagay po ang contact details ng representative, pangalan, signature at contact number. Tapos print out ng Pag-ibig contribution for the last 24 months. Okay? So, yan po yung mga documents. Okay? Question lang kayo dito sa documents, ha? Okay. Next, for OFW naman, employment contract with English translation kung ito ay nasa foreign language. Kasi may mga kontrata na hindi po siya English. For example, yung mga kontrata na nasa Japan,
Nihongo po yun eh. So, kailangan siyang i-translate to English. Then, employment certificate of income, original and photocopy or yung minsan ito kasi sa OFW ay nakalagay na ito sa kontrata. Okay. Sa mga OFW, nakalagay na po sa kontrata nila kung magkano po yung magiging sweldo po nila. So, mag-ready po kayo ng original at photocopy kasi titingnan po yung original, pero ang isusubmita po niyan ay photocopy. Kung hindi po available ang original, magpa-certify true copy po kayo. Okay? So, saan po ba kayo magpa-certify true copy? Sa abogado po yan. Okay? Certified true copy, pwede po yon. Then, photocopy po ng passport, either arrival or departure, para magpapatunay na may biyahe talaga, OFW siya. Tapos, proof of billing. Sa proof of billing po ay, ano naman yan? Yung tubig, kuryente, MECO, ano pa ba? Telepono, cable, marami pa. Kung hindi po nakapangalan sa iyo ang ang proof of billing, ang gawin mo lang ay humingi po ng authorization doon sa may-ari po ng billing. Tapos gawa siya ng authorization, pipirma siya at ID din po niya. Okay? Si Lingling Pagaran. Pwede po bang sa name ng client lang ang title kahit di pa sila legally separated? Hindi po siya, ma'am. Okay? Ang once married, the title will always bear the name of the spouses. So for example, Lingling Pagaran married to Jivu Kalumba. Ganun po 'yon ang makalagay po doon, no? So if married po siya, ma'am, it will always bears the name of the spouse. Kasi part po ng requirement mo noon pag nag-process po ng titulo ay yung marriage contract. So, magre-reflect talaga. No, magre-reflect. Okay? So, yun po yun. Okay. So, balik tayo. Sa proof of billing, kung hindi po kayo ang may-ari ng proof of billing, magpa-certify lang po sa owner kung kayo po ay nagre-renta po doon. Gawin nyo lang po, gawa siya ng kahit sulat kamay. Pwede lang po yun. Then, magpadala ng ID, tapos may 3 signature ng owner ng billing. Then, photocopy of valid ID for both the borrower and spouse with 3 specimen signature. So, valid ID sa mag-asawa. Tapos may 3 pirma. Marriage contract if married, birth certificate if single plus sinumar. Kasi marami kasing may asawa din na nagpa-single-single eh. Ayan, ito sabi ni Lingling. Kahit po matagal bang magkahiwalay abroad na ang asawa niya may ibang pamilya, yes po ma'am. Kasi sa mata ng batas natin, mag-asawa pa rin po sila. Hanggat hindi po sila legally annulled, they still remain spouses, couple, and in the eyes of our law, sa batas po natin, lahat ng ari-arian po nila ay conjugal po ang property at ang may nagmamay-ari po niyan ay sila mag-asawa at ang mga heirs po niyan ay ang mga anak po nila. Okay? So, kailangan nila talaga na mag-execute ng annulment. No? Kailangan pong mag-execute ng annulment. Legal talaga lahat. Kasi dito yan, marriage contract if married. Birth certificate if single plus sinumar. So dito, sasabit yan dito. Sasabit yan. At saka nasa batas din po natin. No? Nasa batas din po natin yan. So if they are married and they are not legally been separated, well, all of the properties, sad to say, ay may habol ang bawat isa. Okay? Then, ito, notarized special power of attorney kung ang borrower at saka co-borrower ay hindi po personal na makapunta. Ang SPA ay kailangan pong makonsularize or sa read ribbon para po dun sa mga OFW. Okay? So let's say for example, ang buyer po ninyo ay wala po dito,
ay kailangan po niyang mag-assign po ng ah, special power of attorney para po do'n sa mga pipirmahan at ng ibang proseso. Then kung nasa ibang bansa naman, ang SPA na gagawin ay dapat dadaan po siya sa ano natin, sa embassy para ma-consularize or yung kung tawagin natin red ribbon, 'no? Hindi po yung red ribbon na ano, cake. Okay. So yan po yung mga kailangan natin for the requirements. Okay. Ulitin ko para medyo marami-rami 'to, eh. Housing loan application, either ito po ay sa bangko or sa Pag-ibig. MSBS po, member status verification po yan, slip. Member status verification slip, sa Pag-ibig lang po yan, para magpapatunay kung ikaw ba ay member or hindi. Dapat yung COA nakanotaryo po, with compensation po yon. Doon naman sa mga self-employed, DTI or SEC, tapos yung business permit din po nila. ITR, income tax return. Isang buwan na payslip doon sa mga employed na na-authenticate talaga ng authorized representative ng kumpanya, no? Tapos Pag-ibig latest printout na magpapatunay na meron siyang 24 months contribution. Then employment contract with English translation kung sakasakali ay foreign language ang ginagamit. Employment certificate of income, dapat original and photocopy kasi titingnan yan kung totoo ba to. But if in case hindi po available ang original, pwede po kayong magpa-certify true copy po. Sa abogado po yan. Photocopy of the passport, arrival, departure. Sa billing naman, proof of billing, okay kung sa'yo. Kung hindi naman po sa'yo, kung hindi sa buyer, ay kailangan po niyang magpa-certify doon sa owner at humingi lang po ng ID din. Photocopy ng valid ID ng borrower at saka ng spouse at lagyan ng 3 specimen na signature. Marriage contract kung married ito, birth certificate if single, plus the sinumar. Tapos, notarized special power of attorney, special power of attorney sa borrower or at saka co-borrower kung hindi sila personal na makapunta. Kailangan din po ng SPA, just in case nasa ibang bansa po, ito po dapat ay consularized or itong tinatawag natin na red ribbon. Sa Philippine Embassy po yan gagawin. Okay? Sa Philippine Embassy po yan. Okay. Yan, no? So, yun po yung mga requirements na tatrabahuin po natin as, as we go, as we close the sale. Kasi hindi naman po talaga nagtatapos po doon ang trabaho natin. Dapat po nating maisiguro na yung property na kinuha ng buyer po natin ay pagdating po doon sa Pag-ibig or sa bangko ay ito talaga ay maiproseso talaga ng maayos. Okay, yun po yung objective, Kaya ito po, part po to ng services na binibigay ng isang DPPI property liaison specialist para magbigay ng assurance doon sa mga buyer natin na yung property na kinuha nila ay maayos nating gagampanan yung role natin. Hindi natin sila tatakbuhan at sisiguraduhin po natin na balang araw ay makakalipat po sila dito po sa balak nilang i-invest na property. Okay? So, to end for today's training, ito lang po yung mga key points na uh, i-recap ko, no? Questioning techniques, no? Ito po ay para mag-uncover doon sa needs ng buyer. Dapat ang gamitin natin ay yung mga open-ended question at i-validate natin ito ng close-ended question. I-build up natin yung opportunity para maka-gain at makatulong po sa kliyente na ma-recognize nila kung ano po talaga yung gusto talaga nila. Gamitin niyo po ang solusyon na binigay ng DPPI Sales Process Presentation, yung DPPI po. No? Ito po ay makapagbigay sa inyo ng idea kung paano niyo po kakausapin yung kliyente, no? Mag-engage kayo, mag-discuss kayo doon sa anong gusto niya, i-present niyo po ang project, no? Pag may napili na pag may napili ka na, pag may napili na siya, i-close mo yung sale, no? Procure the sale.
Pag na-close na, ang gagawin mo, implement mo yung next step para yung mga documentation ay magawa na ninyo. Okay? So yun po yung point po doon para ito po ay, you know, uh, smooth ang takbo ng pag-avail po niya ng property. Tapos huwag kalimutan, always use the benefit statement. What will they get from your offer? Yun po yung importante. Na kung dito sila titira, malapit lang sa trabaho nila. Kung dito sila, malapit lang dito. Kung ano yung mga benefit at advantages. Okay, nagtanong si Emily. Pwede po ba maging attorney in fact si agent if gusto ni client, sir? Technically, yes. May mga developer lang na ayaw nila. Okay? So depende sa developer, but technically pwede, no? Kasi wala namang parameter talaga sa batas na ang isang property liaison specialist ay hindi siya pwedeng magiging attorney in fact. Pwede po siya. It's just that meron lang mga pagkakataon na ang developer mismo nag-decide sila na hindi pwede. It's because may mga situation na rin kasi na ang mga agent ay hindi rin nila ginawa silang SPA, ginawa silang attorney in fact, pero hindi nila kinukonsulta yung buyer sa magiging desisyon. So yun lang po, no? Yun lang po. Meron po bang advantage or disadvantage? Yes, napakalaki ang disadvantage. Pag si agent ang magiging attorney in fact, anything na ayaw na or hindi nagustuhan ni buyer, si agent ang sisisihin niya. Kasi siya ang attorney in fact. Mas maganda kung meron pong iba na attorney in fact para hindi po ikaw ang madiin kung meron siyang hindi nagustuhan. Kasi yung attorney in fact na inutusan niya, yan po ang magba-validate doon sa mga inoffer mo, titingin sa project, titingin sa bahay or sa condominium, siya po yung pipirma, lahat ng mga payables at kung meron man. Now, mas maganda pag iba para hindi si agent ang sisisihin. Okay? To answer the question kung pwede ba, yes, pwede. No? Ito yung tanong. Tanong ni Meli, pwede bang maging attorney in fact ang agent? Yes, pwede, but I don't advise because para hindi po kayo masisi. May mga developer na hindi talaga sila pumapayag. It's because of that. So, yung next na question ni Emily, meron po bang advantage or disadvantage? Yes, napakalaking disadvantage. Kasi lahat ng possible na hindi magustuhan ni client, ikaw na agent, na attorney in fact, ikaw ang sisisihin. So, masakit sa ulo po yun. Ako, ayaw ko nun. Let them produce an attorney in fact. Mas maganda po yung ganun. Para hindi po tayo ang masisisi. Okay? Yan. Okay. So, kumonti na lang tayo. Kanina 30 plus, ngayon 23 na lang. So, sayang, hindi sila makapag-ano nito. Okay. So, may raffle po tayo na gagawin this week. Kasi may series of training ako na gagawin eh. So lahat ng mga nag-attend kahapon, may entry na po yun sila. Yung mga nag-attend kahapon ng training, may one raffle ticket na po sila na entry. So ngayon, sa mga nag-join today sa training, no, para makapag-join po kayo sa raffle, PM your complete name in capital letters. Ito po yung instruction ha. PM your complete name in capital letters dito po sa account ko. Ito po yung account ko. Yan, nakita po nyo sa right side na may arrow. Yan, Joffrin Idoloverio Villasencio. Personal account ko po yan. Na may official Dppi profile picture. So, i-chat nyo po doon ang kumpleto nyo pong pangalan in capital letters ha. In capital letters. Please follow instruction. In capital letters. Kung sino po yung mag-reply po doon, mag-send po ng message, sila po yung magiging kasali po sa raffle, no? Sa entry. Okay? So kung nandito kayo kahapon, may one entry na po kayo. Ngayon, nag-join kayo, may dalawang entry na po kayo. So, may mga ipamimigay ako dyan. No? Marami akong ipamimigay siguro dyan.
Depende lang. Basta meron akong ipamimigay do'n sa mga ano, sa mga attendee. Kasi marami pa akong gustong, ah, i-discuss this week, eh. So, kaya lagyan natin ng attendance. Okay. So, PM ninyo po ako diyan po sa Facebook na 'yan, ayan. May mga, natatanggap na po ako. Okay. 'Yan, sulat niyo po 'no? 'Yan po yung ano ko, 'yan po yung FB account ko po. Diyan niyo po i-send. PM me your complete name in capital letters. PM me your complete name in capital letters. 'Yan, may natanggap na po ako. PM me your complete name in capital letters. Okay. Para makasali po kayo sa raffle. Okay, may raffle po tayo. So lahat po ng nakikinig po diyan sa YouTube, sa FB page at saka sa FB group, mag-send lang po kayo ng complete name po ninyo in capital letters dito po sa FB account na 'yan na nakikita po ninyo sa screen. Oo. So, ayan, may nakikita na po ako. Yes, Beth, nakita ko na, Beth, here. Okay. So may mga series of training po akong gagawin this week, eh. So, sana maka-join yung mga ka-team po ninyo. Sana maka-join yung mga ka-team para at least ano, para may mga learnings din po tayo. Importante din po naman po kasi yun, eh. Guys, ingat-ingat pa rin po tayo, ha, kasi hindi pa rin po talaga lubos na safe. May Delta variant po tayo sa sa atin, sa local transmission po 'yan, 'no. So ingat pa rin. Kung hindi naman po talaga gano'n kaimportante, 'wag na po tayong lumabas. 'Pag lumabas naman po, 'wag na pong 'wag na pong mamamasyal muna, 'no. Kung ano yung dapat, na puntahan, kung ano yung dapat talagang natatrabahuin, ayun lang muna 'no. Kung lalabas kayo na magsa-site tour ng kliyente, site tour lang. Wag na ninyong dagdagan pa 'no, para para hindi po masyadong, exposed. Tapos take po kayo ng mga supplements guys 'no. Take kayo ng mga supplements para ito po ay magpapalakas po ng immune system ninyo. Mag-herbal po kayo. Ako, umiinom po ako ng serpentina. Highly recommended ko po 'yan, serpentina. 'No, yung dahon po nun ay ano po niyo ibabad niyo po sa mainit na tubig, eh, medyo mapait pero, additional ano na lang po, pangpalakas ng immune system, okay. Tapos ako, gumagamit ako ng turmeric 'no, umiinom ako ng turmeric. So, palakasin niyo po yung ano niyo, yung immune system niyo. Yun lang po yung panlaban natin dito sa COVID 'no, lalo na ngayon sa Delta variant. Critical level po ang mga hospital natin pero hindi naman po ibig sabihin na, kailangan mag-panic po tayo. Ang gagawin lang po natin ay dapat lang po talaga na mag-ingat, okay. Dapat lang po talagang mag-ingat. So, PM me your complete name in capital letters. Saan niyo po i-PM? Dito po sa Facebook na ito, okay. Medyo kokonti lang ang nag-PM, oh. Konti lang ang nag-PM pero marami ang attendance natin. Nag-PM dito 7 lang, pero ang attendance natin 20 plus, eh. So, 'pag hindi po kayo nakapag-send 'no, ng names po dito, ang kung sino lang po yung nag-send ang meron pong ka-raffle, okey? So, maraming salamat po sa inyong, lahat. Ito po ay may video po na naka-store po diyan sa FB page, sa FB group, at saka sa YouTube. Doon sa mga downlines niyo po na hindi po naka-attend po this afternoon, paki-share po ang video na 'to para kahit papaano po ay may discussion po sila na mapupulot po. Maraming salamat at God bless you. Ingat po kayo. Bye-bye. Teacher Sharon.
Hindi po dyan isend ang pangalan nyo po. Tingnan mo, Teacher Sharon, saan isend? Eyes on the screen, Teacher Sharon. Eyes on the screen, Teacher Sharon. Dito po, Teacher Sharon, oh. Tingnan mo sa screen, Teacher Sharon. Hello, Teacher Sharon. Ang instruction, teacher, oh, to join the raffle, PM me your complete name in capital letters. Saan? Ito, may arrow. Saan isend? Ito, dito. Dito mo i-PM. Yan, sa Facebook account ko, Jofrin Idoloverio Villasencio. Si Lingling Dana po, okay. Yan, si Teacher Sharon, dito kasi siya diyan kasi siya nag-comment, oh. So, hindi po yan ma-valid, Teacher Sharon. Okay? Teacher Sharon, hopefully nakikinig po kayo, Teacher Sharon. If nakikinig po si Teacher Sharon, hello Teacher Sharon, nandito po ang instruction po sa front. Sana po mabasa niyo po yung instruction. Importante po dito, following instruction. Yan. So hindi ko pa muna ibababa to kasi baka may mga magkamali eh. So dito po i-send. Ayan, nakikita nyo po. Para po makapag-join kayo sa raffle. Okay? So thank you very much kasi 4:17 na po. God bless you all. Bye-bye.